So guys, magtutag-sentryo karon kay mag-send session sa tong derma and magpalit tag LAN cable sa octagon and kita na dito sa sentryo. So, yun. So, wala sila LAN cable dito sa octagon. So, magtutakaroon sa true value na. And ulo guys, so, dagang kikatanaw pero kanang na-imagine lang ako ito mga akon. Pag gusto yun yung buhatong bay, wala ka kayo na ulo kayo. Kaya if you really want to conquer your fears, buhato ni mo tanan nga di na ka maulaw sa tanan tao kung love din akong vlogging, no, digid na ko siya ng basta-basta ko lang na hindi ko mag-vlog sa dagang na tao. So, sa karon is dagang ikigatan na sa ko. Dagang ikigatan na sa ko ang vlog ko karon. Saan pag-ulaw ba? Asa na ta? If gusto gid nimo nga ma-conquer bitaw nga di na ka maulo sa dagan nga tao, why not nga mag-vlog ka na lang dito and let God will do work, you know. Paano nakabalo sa results, so may bawa na to ang results kung imong i-do. Mag-start to value day karon kay magpalit tag LAN cable, kay magpatawag ng CCTV and wala man dito sa octagon, so mag-to value. So, ano na itong panita sa LAN cable mo kay dapat mga 20 siya meters. Kaya mubura kayo kung 12. Siswi kaya naman LAN cable nga 20 meters. So yun, kaya wala man sila 20 meters nga LAN cable is ana siya nga si kuya magpahimo na lang daw og 20 meters. So i-check na to karon kung pwede ba or sakto sa akong budget kay gamay report per unta na kay wala man sa octagon dari na lang ta. So unya di after na ako magpa-derma is mag-talk about sa future sa kaninga channel kung unsa gid akong balak kay murag ako din ako ideas sa mga ipang post. Ano na to, istorya na to niya kay kung unsa pud ang nasa akong utok. 5 minutes later. So yun, napatalo na nato nila kuya ang LAN cable. Bago na ta sa derma aron. Gamtak na ako si Sir Reyland na manager diri sa Centrio kay pasin di makakolab ni karon. Kaya magpa-derma pamansad ko, so dito na lang ko. Kunya na lang ko mag-launch. So yan, wait lang. So, nata guys, natas the shot again. Second session. Magpaano ito? Second session. Yan lang, sir. Dani? Miss, okay lang mag-video? Okay lang mag-video, delete. Bawat labas ng video. Masa guys. So, mana sa restaurant natin. Thank you kasi mo at LV kung muling makita. Thank you kasi sa play. Pagka natakaroon sa night siya kay makita ta ni Sir Reyland kay namin mo na Q&A and naabot na sila taga-lobby pa sir. So, yan ay siya para nako. Nakas night siya. Ito ko, naabot siya. Ay, nara siya. Ay, siya guys. Hi. Hi. Ano siya sa vlog? So, birthday niya kayo na. Birthday. Thank you. Birthday. Also, happy birthday. Kanino na ka? 5 minutes later. So, yun guys, nakat ganyan ang vid kay nag-story lang yung about sa mga vlog and stuff. So, subscribe mo kay Sir Reyland. No, nara yung YouTube channel sa down below. So, yun, kita na sa balay on niya. So yun, karon is na sa balay and istoryahan man ta nato ang future sa kaninga channel, pero istoryahan na lang nato na sa sunod nga vlog. So yun, shout out ko kay Poy Poy Camino and kay Angel Jill. Shout out sa inyong duha and thank you kay kanita mo sa akong vlog. So yeah, mao na lang sa to para sa karon nga day. Subscribe day mo kay Reyland Espinosa and kita na sa sunod nga vlog. Peace out.